Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Estancio. Taong 1958, Samar. Noong mga panahong ito, may edad na si Estancio. Kung hindi nagkakamali ang anak niya, nasa 30 taong gulang na siya noong mga oras na yan. Kagaya ng iba, pagsasaka lang din ang pinagkukunan nila ng hanap buhay. Kapag hindi pa man panahon ng anihan, ginugugol ng pamilya nila ang kanilang oras sa pagtatanim ng mga gulay at pag-aalaga ng mga hayop kagaya ng manok at kambing. Sa likod lang din sila noon ng baryo nakatira. Bagaman malapit sa sentro, kokonti na roon ang naninirahang tao. Bukod kasi sa mamasa-masa ang lupa sa lugar na yon, medyo liblib na rin ito sa dami ng mga puno. Konting description lang sa bahay nila Estancio. Kung hindi ninyo na itatanong, literal na bahay kubo lang noon ang kanilang pinagtitirahan. Kakasya lang doon ang 4 katao, ngunit dahil sa wala pa naman sila noong anak, napakaluwang nito. Ilang dipa ang layo mula sa kanilang bahay, may mga puno ng goma at nyog na namumuhay. May malaki ring puno roon ng akasya na matagal ng tuyot at halatang patay na. Kahit pwede nila itong ipanggatong, hindi nila yung pinapangasang putulin. Sa dinami-rami kasi ng punong naroon, tanging ang akasya lamang ang nararamdaman nilang may kakaibang hiwaga. Tirahan din ito ng iba't ibang uri ng insekto, pati na rin ng mga ibon, kagaya ng uwak, balinsayaw at kung ano-ano pa. Nagsisilbi rin itong lilim nilang mag-asawa kapag nagtatanim sila sa kanilang mumunting sakahan. Ayon pa kay Estancio Pinuno, pinalaki siya ng kanyang mga magulang na may respeto sa kalikasan. Hanggat hindi pa nabubuwal ang isang bagay, mas nanaisin niyang huwag itong pakialaman. Dagdag pa niya na, dahil sa ganun niyang kasanayan, kung kaya't saan man siya makarating, hindi siya nababahala sa mga nilalang na maaaring maging kapitbahay niya. Sa loob ng halos ilang dekada nila roong pamumuhay, naging mapayapa naman sila. Hindi man sa pagmamayabang pero habang nasa kasagsagan ng pananalasa ng mga aswang ang baryo, walang kahit isa sa mga nilalang na yon ang naglakas loob na lumapag man lang sa bakuran ng kanilang tahanan. Madalas dumadaan lang ang mga ito at kahit pagtingin sa bahay nila, hindi nila yon nagagawa. Nang mapagtanto naman niya ang ganoong pangyayari, walang ibang sumagi sa isip niya kundi proteksyon ito ng mga nilalang na binibigyan nila ng pagpapahalaga. Dahil dito, tila bang napanatag si Estancio. Inakala niya kasing walang makakapasok doong mga nilalang, kaya na may hindi na siya nag-isip pa ng mga banta hanggang sa sumapit na ang mga araw na ipinagtapat ng kanyang asawa na nagdadalang tao ito sa panganay nilang anak. Nang marinig ni Estancio ang tungkol dito, halos ipagsigawan niya ito hanggang sa karatig baryo. Sa sobrang tuwa niya, lahat ng taong malapit sa kanya, pinapunta niya sa kanila. Unang buwan pa lamang ng anak nila, nagdaos sila ng engranding piging na animoy sa kasal na, kung maituturing. Sa loob ng isang gabi, masaya nilang winaldas ang kalahati ng kanyang ipon na halos 2 taon niyang pinagpagalan. Nakakapanghinayang man kung ituring ng iba, hindi ito pinanghinayangan ni Estancio. Ang sa kanya kasi, marapat at tama lang ito. Sa tinagal-tagal kasi ng kanilang pagsasama, inakala niya talagang hindi na sila magkakaanak pa. Yun ang dahilan kung bakit matinding kasiyahan ang kanyang naramdaman noong mga sandaling yon. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ito na rin pala ang magiging hudyat ng pagpaparamdam ng mga nilalang sa kanila.
Hindi pa man nagtatapos ang dinadaos nilang piging, meron na siyang napapansing kakaiba sa paligid. Mga matandang huklubang bigla na lamang dumaraan at parang bulang naglalaho kapag sinusubukan niya itong titigan. Hindi lang yan, may mga naririnig na rin siyang tawa ng bata na halos nagmumula sa lahat ng direksyon. Subalit, dahil sa nakainom siya nun, hindi niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Sa halip, nanatili lang siyang kalmado hanggang sa natapos na nila ang kanilang kasiyahan. Pagalis naman ng kanyang mga kaibigan, agad naman niyang niligpit ang kanilang mga gamit. Matapos niyang maisalansan sa tabi ng bahay ang mga lamesa at upuan, dali-dali naman siyang pumanhik patungo sa sala para magpahinga. Ang kaso lang, nung akmang isasara na niya ang pinto, meron siyang nakitang 5 nilalang na nakatayo sa labas ng bahay niya. Patriangulong pormasyon ng mga ito, at ang taong naroon sa pinakaunahang bahagi may daladalang sulo na may maliit na siga. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahang tumaas ang mga ulo nito at pagharap nito sa kanya, nakita niya ang namumulang mata ng mga nilalang. Kulay dilaw din ang kanilang mga ngipin, tapos may mga malalalim silang pilat sa kanilang mga muka. Bagaman natatanaw niya ang kalahati ng wangis ng mga ito, sadyang hindi niya magawang matukoy ang pagkakakilanlan ng taong kaharap niya. Animoy ang mga taong yon, unang beses pa lamang niyang nakita. Maya-maya pa, nagsimula na ring mag-usal ang mga ito, kasabay ng walang patid na pag-ihip ng hangin hanggang sa bigla na lamang itong maglaho sa kanyang paningin. Pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, may mga napansin siyang nilalang na biglang dumaan sa kanyang harapan patungo sa puno ng akasya na nasa likod lang ng bahay nila. Dahil sa purong anino lang ang wangis nito, hindi niya na yun pinansin pa. Sa halip, pinili na niyang pumasok sa loob at baka kung ano pa ang mangyari sa kanya. Pagsarado naman niya ng pinto, dito na siya unti-unting napabuntong hininga. Bagaman nasa tama ang kanyang kaisipan, hindi niya maiwasang mapatanong sa kanyang sarili ukol sa kanyang mga nakita. Paglakad naman niya papalapit sa kanyang silid, hindi niya maiwasang mapasilip sa siwang ng bahay na nasa harapan ng tuyong puno. Hindi niya mawari pero may kung anong puwersa noon ang bigla na lamang bumulong sa kanya na dumungaw sa lugar. Dala naman ng matinding kuryosidad, sinunod niya ito ng walang pag-aalangan. Pagsilip niya sa siwang, bumungad sa kanya ang mga kakaibang pangitain na halos hindi niya sukat akalain. Yung mga sanga ng akasya kahit walang hangin, panayang paggalaw na parabang meron itong sariling buhay. Di lang yon, may mga nakita rin siyang kakaibang ibon na halos ganyog ang laki. Nasa 5 piraso ang mga ito at bawat isa sa kanila nagtataglay ng matingkad na kulay. Sa may bandang ugat naman ng puno, napansin niya ang mga nakadungaw na nilalang na may mga kulay abong balat. Ang mga supling naman ito, masayang naglalaro sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ayon kay Estacio, na habang pinagmamasdan niya ang lugar, hindi niya maipagkakailang buhay na buhay ito. Dagdag pa niya na, kahit imposible para sa kanya ang mga bagay na kanyang nakita, hindi niya yun kayang pasinungalingan. Lumipas ang gabi. Tuluyan na ngang nabago ang kanyang pananaw sa lugar kung saan sila nakatira. Mahirap mang sabihin pero napagtanto niyang hindi lang pala sila roon nag-iisa. 2 araw pa ang lumipas. Bumalik sa dating kalagayan ang kanilang pamumuhay. Ganun pa rin naman ang naging ganap matapos nilang magsaka, magpapahinga at magmemeryenda.
Tapos pagkahapon, tutungo silang mag-asawa sa sentro para bumili ng mga pangangailangan nila. Ganon at ganon lang ang kanilang ginawa hanggang sa dumating ang hapon na may nakilala siyang isang matandang lalaki na nakaupo sa tabi ng daan, ilang metro ang layo sa kanilang tahanan. Bago para sa kanya ang itsura nito, kaya hindi niya maiwasang tanungin ito ukol sa kung ano ang ginagawa nito sa lugar na yon. Bukod kasi sa uugod-ugod na ito, ubod na rin yon ng tanda, kaya medyo nag-aalala na rin siya ukol sa kasalukuyan nitong kalagayan. Alam din niyang kung hahayaan niya lang ito doong manatili, may posibilidad na manganib ang buhay nito. Lo, magandang hapon ho. Taga saan ho kayo? Bakit ho kayo napadpad dito? Nang marinig naman ng matanda ang kanyang tanong, mahinahon lang naman itong tumitig sa kanya. Noong una, hindi pa yun nagsasalita, pero kalaunan nagsimula na rin itong sumagot sa kanyang mga katanungan. Abay, hindi ko nga rin alam kung bakit ako rito napunta. Apo, may makakain ba kayo dyan? Gutom na kasi ako. Malayong nilakbay ko para lamang makapunta rito. Nang marinig naman ni Estacio ang sinabi nito, hindi siya nag-alangang kupkupi ng matanda. Bilang tao kasing malapit sa kanyang namayapang ama, malapit siya sa mga lalaking may edad na. Pagdating naman nila sa kanilang pamamahay, agad naman niyang binigyan ng bagong kasuotan ng matanda kasama ng iilang mga pagkain. Pinagpahinga niya rin yun sa kanila at binigyan ng karampatang lunas para sa mga galos nitong natamo. Sa pagsapit naman ng hapon noong mismong araw, nagpatuloy ang maayos na pahinga ng matanda. Habang hinihintay naman ito ni Estacio, hindi niya maiwasang tingnan ng bayong at iba pang mga gamit nito. Pagbuklat naman niya ng bayong, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang mga kumikinang na bulawan. Ilang kilo ang bigat ng mga ito pero nakapagtatakang parang wala itong laman nung daladala ito ng matanda. Pagsilay din niya sa tungkod nitong dala, napansin niyang gawa ito sa hindi madaling mahagilap na klase ng kahoy. Kakaiba rin ang mga batong nakabaon dito at sa dulo nitong bahagi may tampok itong bulawan. Matapos naman niya itong masilayan, dali-dali niyang pinuntahan ng matanda para tanungin ito tungkol dito. Kahit kasi anong gawin niya, sadyang hindi siya makapaniwala sa mga bagay na nakita niya. Ilang minuto pa ang dumaan. Pagdating naman niya sa silid, sa hindi malamang dahilan, wala siya roong nadatnan. Yung damit ng matanda naroon naman sa higaan, pero yung katawan nito nawawala. Siyempre, ipinagtaka talaga niya ang bagay na yan, lalo pat hindi ito makakalabas ng bahay nang hindi ito dadaan sa sala. Sinubukan niya rin yung hanapin pero wala talaga siyang nakita. Ang mas nakakapagtaka pa, kahit yung asawa niyang naglilinis sa loob ng bahay, wala rin yung napansing kakaiba. Dahil sa pangyayari, unti-unti silang nakaramdam ng hiwaga. Sa puntong yon, alam nilang yung matandang hinahanap nila, hindi isang karaniwang tao katulad nila. Dagdag pa ni Estacio, marahil hindi nagkataon ang pagkikita nila, bagkus sinadya ito ng nilalang. Ano man ang ibig sabihin itong palabasin sa ganoong tagpo, naniniwala silang may matindi itong kaugnayan sa kanilang pamilya. Matapos naman ang mga kaganapan, hindi na siya nagdalawang isip na bulat-latin ang lahat ng gamit nito. Sa kanyang paghahanap, wala siyang ibang nakita kundi ang iilan sa mga kagamitan nito na nasa ilalim ng mga bulawan. May nasipat din siyang papel na naglalaman ng lihim, ngunit ang pinakaumagaw sa kanyang atensyon ay yung uod na nakasilid sa isang klaradong garapon.
Berde ang kulay nito, tapos may mga balahibo itong kulay ginto. Kagaya lang din yun ng uod sa gabi, ngunit alam niyang espesyal ito. Matapos naman niya yung makuha, dahan-dahan niya yung inilagay sa isang tabi. Pagkatumpok naman niya ng mga bulawan, dito na siya nagsimulang magtanong sa kanyang asawa ukol sa kung ano ang gagawin nila sa mga ito. Sa sobrang dami nito kasi, hindi niya maipagkakailang mababago nito ng tuluyan ang kanilang buhay. Yun nga lang, di naman niya yung pwedeng gawin ng basta-basta, lalo na't hindi nila yun pagmamay-ari. Isa rin sa ikinakatakot niya, baka sinusubukan lang sila ng matanda. Kinagabihan, habang payapang nagpapahinga ang kanyang asawa, tulala naman niyang pinagmamasdan ang tumpok ng bulawan. Maya't maya rin ang kanyang pagsilay sa uod dahil sa pinag-iisipan niya ng maigi kung ano ang ipapakain dito. Mula noong hapon pa kasi, binigyan niya na ito ng iba't ibang uri ng dahon. Ang problema, hindi niya ito nakitang kumakain. Habang tumatagal ding wala itong naipapasok sa sistema, ramdam niya ang mabilis nitong panghihina. Pagsapit naman ng 10:00, imbis problemahin niya pa ang uod, pinili niyang unahin na muna ang kanyang pamamahinga. Sa isip-isip niya kasi, wala na siya roong magagawa. Lalo pat binigay na niya ang halos lahat ng kailangan ng ganoong hayop. Inakala rin niyang mamamatay na yon kinabukasan, pero sa kasagsagan ng mahimbing niyang pagtulog, dinalaw siya ng isang kakaibang panaginip. Ayon kay Estacio, muli niya roong nakita ang matanda na hawak-hawak ang uod na naiwan nito. Pinapakain niya yon ng bulawan habang nakikipag-usap sa kanya. Mariing din itong ipinaalala, magkaugnay ang uod at ang anak niya, kaya sa sandaling mamatay ang uod, mawawala rin ng bata sa sinapupunan ng kanyang asawa. Nabanggit din ng matanda ang mga pangitain nito sa hinaharap na may kaugnayan sa mga nilalang na malapit nang magparamdam sa kanila. Apo, hindi sa lahat ng oras mapoprotektahan kayo ng puno. Gumawa ka ng paraan hanggat maaga pa kung ayaw mong magsisiga sa bandang huli. Sa ngayon, hindi mo pa nalalaman ang mga banta. Pero sinasabi ko sa iyo, malapit na ang araw. Paparating na ang matinding unos. Matapos naman itong mailahad ng matanda, unti-unti naman itong naglaho hanggang sa nawala na lamang yun bigla. Pagbalik naman ng kanyang wisyo sa katawang lupa, napansin niyang umaga na pala. Yung asawa niya wala na rin sa tabi niya. Paglabas niya ng silid, nadatnan niya itong nagkakape habang nagbubukas ng mga bintana. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang magtitimpla na rin siya ng sa kanya, bahagya siyang natigilan nang maalala niya ang tungkol sa uod at abiso ng matanda. Dahil dito agad naman siyang tumungo sa silid para hanapin ito. Upang mapatunayan naman ang kanyang mga nalaman, sinimulan niya itong hulugan ng maliit na peraso ng bulawan. Nang masipat naman yun ng uod, agad naman niya itong hinigop hanggang sa maubos na ito. Pagsilay naman dito ni Estacio, dito niya napatunayan na totoo ang kanyang panaginip. Kahit alam niyang malaki ang halaga ng mga bulawang ipinapakain niya, hindi niya yun pinanghinayangan. Ang naisip niya kasi noon, iisa ang buhay ng uod at ng kanyang anak, kaya anuman ang mangyari, hindi ito maaaring mamatay. Dumaan pa ang mga linggo, napansin niya ang mabilis na paglaki ng uod. Habang tumatagal ang pag-aalaga niya rito, napagtanto niyang para sa pagkain pala ng nilalang na yon, nakalaan ang lahat ng bulawang iniwan ng matanda. Akala noon na Estacio na hanggat mapapanatili niyang buhay ang uod, mananatili ring ligtas ang kanyang mag-ina. Ngunit, lingid sa kanyang kaalaman, may iilan na palang mga nilalang ang nagbabalak sa kanyang asawa.
Isang hapon, nang magkataong wala siyang trabaho sa bukid, may napansin siyang grupo ng mga tao na sabay-sabay na nagpapakain ng mga dala nilang kambing sa kabilang bahagi ng daan kung saan nakaharap ang kanyang tahanan. Noong una, wala naman siya roong napapansing kakaiba. Pero hindi naglaon, may nakita siya sa mga itong ikinabahala niya ng husto. Sa kanyang pagmamasid, napansin niyang ang mga taong naghihintay sa panginginain ng mga alaga nilang kambing ay madalas ang pagsipat sa kanilang bahay. Hindi lang yon, nakita niya rin itong nag-uusap-usap kasabay ng mga pasimple nilang pagturo sa lugar kung saan siya naroon. Dahil dito, agad naman niyang iniwan ang kanyang mga ginagawa, sabay lakad kung saan ang mga ito. Maya-maya pa, nang makatawid na siya ng kalsada, dito pa lamang niya nakita ang pananahimik ng mga taong naroon. Nawala na rin ang pagtuturo ng mga ito sa bahay nila, na parabang natunugan na rin ng mga ito ang paglapit niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na niya ang kinaroroonan ng mga ito, bahagya naman siyang natigilan nang masipat niya ang dalawang lalaking sumasalubong sa kanya. Malayo pa lang, langhap na ni Estacio ang kakaibang amoy nito, kaya sa halip na lumapit, pinili niyang dumistansya. Nang magkaharap na sila, dito niya nakita ang kakaibang mukha ng dalawa. Maliban sa medyo maputla ito, wala rin yung mga kanal na pumapagitna sa kanilang ilong at bibig. Naninilaw din ang kanilang mga ngipin, tapos kapag humahangin, nakakaamoy siya ng parang pinaghalong luga na tuyot na nana at anghit. Literal na nakakasuka ang amoy ng mga ito, pero pinagtiisan niya yon ng ilang minuto upang hindi yon makaramdam ng pambabastos at para magkaroon din ng kasagutan ang kanyang mga katanungan. Sa kanyang pagsasalita, tahimik lang namang nakikinig ang dalawa. Nakatingin lang din yun sa kanya, indikasyon na nakikinig ito ng maigi. Nang mapansin naman ito ni Estacio, dito na niya inilahad ang dahilan ng kanyang pagpunta at ang kanyang mga rason kung bakit nagdesisyon siyang kausapin ng mga ito. Dagdag pa niya na, sa tinagal-tagal na nila roong nakatira, yon ang unang beses na nakakita siya doon ng mga taong sabay-sabay na tumungo para magpakain ng kanilang mga alagang hayop. Matapos naman niya itong mailahad, nagsimula namang ngumiti ang isa sa mga taong kanyang kaharap. Pagtapik naman ng taong yon sa kasama nito, dito na ito nagsimulang tumalikod sa kanya. Ni isang kataga wala itong binitawan, na parabang walang kabuluhan ang mga sinabi niya. Nang maramdaman naman ni Estacio ang kabastusan ng dalawa, dito niya na yun agarang sinugod. Nang akmang huhugutin niya ang dala niyang kutsilyo, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang kwelyohan ng isa sa mga ito, sabay wika ng, "Huwag mo nang subukan, dahil mapapahama ka lang. Umuwi ka na, at baka hinahanap ka na ng asawa mo." Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, halos hindi naman niya mapigilang makaramdam ng takot. Yung tao kasing muntik nang sumaksak sa kanya, bigla na lamang nag-iba ang anyo nang akmang uundayan niya na ito sa tagiliran. Namula rin ang mga mata nito, tapos nagkaroon ito ng mga itim na pangil habang nagsasalita. Matapos naman ang komprontasyon, agad namang umalis ang grupo na parabang walang nangyari. Si Estacio naman, naiwan sa tabi ng damuhan, tulalang inaalala ang mukha ng nilalang. Hindi rin niya kayang pigilan ang panginginig ng buo niyang katawan na tumagal ng halos 1.5 oras. Kalaunan, nang medyo kalmado na siya, dali-dali naman siyang naglakad papauwi. Para naman hindi mag-alala ang kanyang asawa, minabuti niyang ilihim na muna ang nangyari sa kanya. Subalit magmula noon, hindi na siya gaanong nagpakakampante.
Upang magkaroon din sila ng proteksyon, bumisita siya sa mga kakilalang albularyo para makahingi ng pangontra laban sa mga ito. 4 na buwan ang lumipas. Malaki na nga ang tiyan ng kanyang asawa. Marami na rin itong pinapakuha at dahil wala sila roong kasama, naging mahirap yon para sa kanya. Maliban sa ganoong problema, gabi-gabi rin ang nagiging kalbaryo niya. Kahit ano kasing pagsunog niya ng balat ng nyog, pagsabit ng mga pangontra kagaya ng makabuhay at tuyong kabayong dagat, wala pa rin nagbabago. Palagi pa rin may lumalapag sa bubong ng bahay nila para hanapin ang kinaroroonan nito. Mag-iilang oras itong naglilibot sa itaas na animoy gusto na nitong makuha ang kanilang anak. Kapag naman nasa kasagsagan ng ganoong pangyayari, walang patid sa pagsigaw at pag-unat ang kanyang asawa na animoy napupunit ang loob ng tiyan nito. Hindi lang yun, naging madalas na rin ang pagdurugo nito, senyales na hindi nagiging maganda ang lagay nila. Dahil sa ganoong pangyayari, labis-labis naman ang kanyang pagkabahala. Sinubukan na rin niya noong lumapit sa mga manggagamot pero wala itong naitutulong. Yung iba namang nilapitan nila, napilitan na rin silang talikuran sa kadahilanang maging ang mga ito man nadadamay na. Hindi nagtagal, nang manawa na siya sa kakahingi ng tulong, nagpasya na siyang kaharapin ng mga nilalang gamit ang sarili niyang lakas. Sa paglipas ng mga gabi, maigi niyang pinakikiramdaman ang mga ito. Nababahala man, alam niyang yon ang nag-iisang paraan upang mahanap niya ang mismong kahinaan ng mga nilalang. Sa loob ng ilang linggo, nalaman niyang naitataboy nga ng balat ng nyog ang mga ito. Ang kaso lang, hindi ito angkop na gamiting pangontra dahil bukod sa limitado ang balat na nakukuha niya, hindi rin sa lahat ng oras may mahihingan siya. Nalaman din niyang mabisang panlaban ang makabuhay, pero meron din itong isang problema. At yun ay ang pagiging mahirap nitong gamitin. Hindi naman marupok ang baging ng makabuhay. Ngunit sa kamay ng walang karanasan pagdating sa paghawak ng latigo, napakahirap nito. Dahil sa alam niyang yun lang ang meron siya, pinili niyang balikan ang mga napagtanungan niya upang kumalap ng karagdagang karunungan ukol sa maaring armas na pwede niya roong mabuo. Ang ginawa niyang yon ang naging daan para maunawaan niya na hindi ang baging ang mismong pangontra, kundi ang dagta na nasa loob nito. Nang malaman ni Estacio ang tungkol dito, tila bang nagkaroon siya ng pag-asa. Hindi man niya makumpirma kung totoo ang sinasabi ng manggagamot na nilapitan niya, ngunit sa mga sandaling yon, nakahanda na siyang makipagsapalaran para yon ay makumpirma. Kinahapunan noong mismong araw, hinanap niya ang lahat ng patalim na pwede niyang mapakinabangan. Maya't maya rin ang pagsilip niya sa uod upang masigurong nasa maayos itong kalagayan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang malikom na niya ang iilang mga sundang at panggapas ng damo, dito na siya nagsimulang kumuha ng dagta ng makabuhay. Nang makapuno siya ng isang garapon, isa-isa niyang nilahiran ang mga ito bago niya isinuksok sa dingding sa labas ng bahay nila. Magbabandang 9:00 niya na natapos ang paghahanda, kaya imbis na makapagpahinga na ang kanyang asawa, hinintay pa siya nito. Halos magmakaawa na ngayon sa kanya na itigil na niya ang kanyang mga ginagawa, pero hindi niya yon pinakinggan. Ayon kay Estacio, kinakailangan niyang gawin ang bagay na yon upang mailigtas ang kanilang anak. Mariin din niyang inilahad na kung hindi niya tuturuan ng leksyon ng mga aswang, sila-sila lang din naman ang mapapahamak sa bandang huli. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, pinili naman itong maghintay. Maya-maya pa, nang malapatan na niya ng dagta ng makabuhay ang kanyang buong katawan, dito niya na yon inabisuhan na isarado ang pinto pagkalabas niya ng bahay. Pagkagawa naman ito ng kanyang asawa, agad naman siyang nag-ikot sa paligid
bitbit ang isang lampara. Habang binabagtas niya ang daan, wala naman siyang nakikitang kakaiba sa loob ng bakuran nila. Tahimik din noon ang paligid, maliban na lang sa mga alulong ng aso na kanyang naririnig. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pag-iikot, nasisiguro niyang nagtatago lang ang mga nilalang sa mga lugar na hindi naaabot ng pananaw niya. Dahil dito, imbis na manatili malapit sa bahay nila, sinubukan niyang tumawid sa kabilang ibayo ng kalsada para ipagpatuloy ang kanyang paghahanap. Ang kaso lang, nung matagal na siyang nakatalikod sa bahay nila, hindi niya napansin ang mga nilalang na pumasok. Sa mga oras na yon, wala siyang kaide-ideya sa kinakaharap na panganib ng asawa niya. Nang akmang babalik na siya sa bahay nila, bigla na lamang siya noong natigilan matapos niyang marinig ang sigaw ng kanyang asawa. Pagsipat naman niya sa may bandang pinto, tumambad sa kanya ang mga nilalang na pilit itong binubuksan. Matapos niya itong masilayan, sa halip na panghinaan, mas lalo siyang nagkaroon ng lakas ng loob para sugurin ang mga nilalang. Paglapit naman niya sa kinaroroonan ng mga ito, walang patid naman niya yung pinagtatataga ng hawak niyang talibong. Subalit dahil sa dami ng mga aswang na humaharang sa kanya, bigo siyang makalapit sa loob ng pinto hanggang sa nabuksan na ito ng mga nilalang. Sa isang iglap, dali-dali namang pumasok ang iilan sa mga ito at pagkatapos nun, tanging sigaw na lamang ng kanyang asawa ang kanyang narinig. Pagtahimik naman ng buong paligid, dito niya nakita ang labi nito na mabilis na dinadarag patungo sa likurang bahagi ng kanilang pamamahay. Ang mga naiwan namang aswang na nakikipaglaban sa kanya, bahagya na ring dumistansya para pakiramdaman siya. Hindi nagtagal, dito siya kinausap ng isa sa mga ito upang ilahad ang tagumpay ng kanilang plano. Nabigo ka, Estansyo. Kaya tumigil ka na. Kahit anong gawin mong pakikipaglaban, wala na yang saysay. Kung ako sa'yo, ituring mo na lang na isang pagbigay ng buwis ang pagkamatay ng iyong mag-ina. Sapagkat dahil sa kanilang sakripisyo, kaya nabuhay ka. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, matapang naman niya itong tinitigan habang hinuhugot ang sundang na nasa kaliwa niyang bewang. Hindi ko gugustuhin ang buhay na wala ang aking mga mahal. Sinabi mo na rin lang na walang saysay ang aking buhay. Kaya magsama-sama na lang tayo sa impyerno! Kasabay ng kanyang pagwika ay ang buong puwersa naman niyang pagsugod sa mga ito. Dahil sa kanyang ginawa, dali-dali namang nagsipulasan ng mga nilalang hanggang sa napilitan na rin yung ituloy ang pakikipaglaban sa kanya. Sa dami ng mga aswang na nagsikumpulan sa paligid, halos nagtagal lang siya ng 2 minuto. Pagkatapos nito, unti-unti na siyang nanghina dahil sa dami ng malalalim na kalmot na kanyang natanggap. Muntik na rin noong maputol ang kanyang kamay dahil sa lakas ng pagkakakagat doon ng nilalang. Sa tindi ng pinsala at dami ng dugong nawala sa kanya, mabilis siyang nakaramdam ng panghihina hanggang sa nawala na siya ng lakas na tumayo. Unti-unti na ring nandilim ang kanyang paningin at sa pilitan ng kumawala ang kanyang wisyo sa katawan niya. Nang mawalan siya ng malay, tsaka pa lamang siya nilubayan ng mga nilalang. Akala ni Estansyo noon pinuno, yun ang katapusan niya, pero pagbalik ng kanyang ulirat, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakahiga sa isang malaking puno na may mga nagliliwanag na dahon. Papaikot sa lugar na yon, may mga nakita siyang taong nakasuot ng puting damit na nag-uusap-usap. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, takang-taka naman siya, gawa ng yung paningin niya medyo malabo at parang burado yung mga mukha ng mga taong kanyang nakikita.
Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, may isang lalaking lumapit sa kanya na siyang nag-angat ng ulo niya. Dahil sa ginawa nito, nalaman niyang sa mga sandali pa lang yon, nakalubog siya sa isang malapot na likido. Matapos naman yung gawin ng lalaki, dito na nga naging klaro ang kanyang paningin at pandinig. Hindi nagtagal, unti-unti na ring nanumbalik ang kontrol niya sa katawan hanggang sa maramdaman niyang kaya na niyang tumayo. Paglakad naman nilang dalawa, panay naman ang pakikipag-usap ng lalaki sa kanya gamit ang kakaibang dialekto. Noong una, hindi niya pa yun nauunawaan. Pero sa katagalan natutunan na rin niyang intindihin ang bawat salita nito. Base sa salaysay ng lalaki, magwawalong buwan na siyang nasa ilalim ng bukal ng buhay. Inakala ng marami na hindi na siya magbabalik. Pero hindi nito nagawang matibag ang paniniwala ng tagapayo nila. Kahit marami nang nagsasabing pumanaw na siya, nananatili pa rin ang pag-asa nito sa kanya. Dagdag pa nito na ikinalulungkot nila ang pagkawala ng kanyang mag-ina. Gustuhin man kasi nilang tumulong, sadyang mariin itong ipinagbabawal sa hanay ng kanilang uri. Iniiwasan kasi nilang makialam, lalo pat tinuturing nilang banal at makapangyarihan ang tadhanang kinakaharap ng bawat isa. Yun nga lang, sa sandaling makaligtas ang taong nakikitaan nila ng potensyal, may karapatan silang sagipin ang buhay nito sa abot ng kanilang makakaya. At yun nga ang nangyari kay Estancio. Nabanggit din ito sa kanya na naiwan niyang buhayang uod, kaya bilang kapalit, may naghihintay na pabuya ang tagapayo ng pangkalahatan ng kanilang lahi. Nang marinig naman ni Estancio ang sinabi nito, halos hindi naman siya gaanong makapagsalita. Bagaman nakikinig siya, sadyang hindi niya kayang ialis sa mga bagay na kanyang nasisilayan ang kanyang atensyon. Ayon sa kanya, yung lugar na napuntahan niya, higit na mas maunlad sa kahit na anong bayan sa bansa. Sa lugar na yon, wala ka nang makikitang sasakyan sa lupa. Lahat nasa himpapawid na. Tapos ang bawat sulok ng bayan, binabalot ng mga liwanag na animoy hindi namamatay. Pwede ka na ring manalamin sa kalsada. Tapos lahat ng daang makikita mo, hindi mahulugan ng karayom dahil sa dami ng mga tao. Nagkalat din ng matataas na mga gusali at sa pinakagitna nitong bahagi, naroon ang puno ng buhay kung saan siya nagpahinga sa loob ng matagal na panahon. Nabanggit din ng lalaki sa kanya na kung hindi dahil sa tulong nila, baka matagal na rin siyang patay. Dahil sa mga sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na doon ipagkatiwala ang kanyang buhay. Lumipas pa ang ilang oras, may nakita siyang isang simpleng kubo sa gitna ng mga nagsisitaasang istruktura. Sa unang tingin, aakalain mong ubod ng hirap ang nanananahan dito, pero habang tumatagal, napapansin niya ang iilang mga bantay na umaaligid sa lugar. Paglapit naman nila, agad namang bumukas ang pinto, kasabay ng pagbungad sa kanya nung matandang nakita niya noon sa tabi ng kalsada. Kung dati napakadungis ng itsura nito, sa mundong napuntahan niya, napaka-elegante ng kasuotan nito. Hindi na rin yun paugod-ugod kung maglakad, indikasyon na wala itong malubhang karamdaman. Nang makalapit na sa kanya ang matanda, marahan naman siya nitong inakbayan, sabay gabay sa kanya patungo sa looban ng bahay. Matagal ko nang hinihintay ang pagdating mo rito, Apo. Masaya ko't nakaligtas ka. Gayunpaman, ikinalulungkot ko ang pagkawala ng iyong asawa. Ang sabi ko sa iyo noon, maghanda ka, sapagkat malakas ang unos na susubok sa iyo. Pero huwag kang mag-alala, dahil ang hindi mo pagiging ganid ang nagsalba sa kaisa-isa mong yaman sa buhay. Nang marinig naman ni Estancio ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang magtaka ukol sa kayamanang binabanggit ng matanda. Kung iisipin kasi,
Wala naman silang yaman dahil sa mahirap nga lang sila. Dagdag pa niya na maliit lang din ang ipon niya, kaya naniniwala siyang hindi yon ang tinutukoy ng matanda. Sa pagpasok naman niya sa loob ng bahay, dinala siya nito sa isang pribadong silid kung saan pagbukas niya ng pinto, tumambad sa kanya ang isang maliit na duyan na may lamang sanggol. Hindi niya mawari kung kaninong sanggol ang naroroon, kaya dala ng kuryosidad, dahan-dahan niya itong sinilip. Pagsilay niya sa loob nito, nakita niya ang isang anghel na payapang nagpapahinga. Sa hindi malamang dahilan, nakaramdam siya ng matinding tuwa sa puso. Animoy pakiramdam niya, sa kanya ang batang yon. Mas lalo ring tumindi ang ganoon niyang agam-agam nang makita niya ang mukha nito na may pagkakahalin tulad sa kanya at sa pumanaw niyang asawa. Dahil sa kanyang mga nasilayan, dito na siya nagsimulang mapatanong sa matanda. Bagaman alam niyang masyado itong imposible, sadyang hindi niya maipagkakaila ang mga posibilidad. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, laking gulat na lamang niya nang bigla itong tumango, indikasyon ng pagsang-ayon sa mga naging tanong niya. Matapos naman itong gawin ng matanda, dito ito naglahad ng mga kaukulang dahilan kung papaano ito nangyari. Ayon dito, nung malapit nang mamatay ang kanyang asawa, nakuha nila ang esensya ng sanggol sa loob ng sinapupunan nito. Dahil sa magkaugnayang bahay ng uod na kanyang inalagaan at ang kanyang anak, nakagawa sila ng paraan kung papaano ito mapag-iisa. Ipinaako din nila sa puno ng buhay ang lahat at kagaya niya, umahon mula sa mga ugat nito ang kanyang anak. Ilang buwan lang din ang pagitan ng kanyang pag-ahon at ng pagsilang nito. Nabanggit din ng matanda na ang pagsilang ng tao sa kanilang kaharian ang isa sa hindi matatawarang milagro ng kalikasan. Dagdag pa nito na naging posible lang din ang ganoong pangyayari dahil sa pagtataglay niya ng dugo na nagmula sa angkang itinataguyod ng matanda. Ngayon, alam mo na, Estansyo, kung bakit tinatawag kitang apo? Mapalad ka, sapagkat nabigyan ka ng pagkakataong makita mo pa ang iyong anak. Meron lang akong konting pabor sa'yo. Huwag mo siyang ilalayo sa puno ng buhay. Ipinanganak siya ng kalikasan, kaya mananatili siya sa kalikasan. At ikaw naman, anumang oras pwede ka ritong pumunta. Ngayon sabihin mo, apo, ano ang gusto mong makamit sa ikalawang buhay mong ito? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, isa lang ang nilaman ng kanyang puso. At yun ay walang iba, kundi ang maipaghigante ang kanyang asawa. Ang ganun niyang pagmamalabis ang siyang nagtulak sa kanya upang magmakaawa sa matanda. Nais siyang matuto ng mga pamamaraan nito upang pagbalik niya sa mundo ng mga tao, nakahanda na siyang kaharapin ang mga nilalang na muntik ng kumitil sa kanyang buhay. Mariin din niyang inilahad para siyang ligaw na kaluluwang hindi matatahimik hanggat hindi niya pa nagagawa ang dahilan ng kanyang pag-iral. Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang matanda kasabay ng pag-abot nito sa kanyang supling. Kagaya ng inaasahan, hindi naman siya nito tinanggihan. Yun nga lang, meron silang isang kondisyon. At yun ay ang hindi pagbibigay sa kanya ng mutya. Kung gusto niyang magtanga ng ganon, kailangan niya itong paghirapang makuha sa mundo nila. Nabanggit din ng matanda, tanging pamamaraan lamang sa pagkukumbate ang ituturo niya. Madali lang din itong matutunan, kaya sa loob ng maikling panahon, magiging handa na siya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman siya nagdalawang isip na sumang-ayon sa kanilang kasunduan. Alam niya kasing malaking tulong ito para sa katulad niyang mangmang. Sa loob ng isang buwan niyang pagsasanay, hindi naging madali ang lahat para sa kanya. Araw-araw puro mga pisikal na gawain ang pinapagawa ng maestro niya.
kung hindi paghahanap ng palay sa buhangin, pagtakbo ng ilang milya, at pagbubuhat ng mabibigat na bagay. Kinakailangan niya ring gumapas ng 50 puno ng saging gamit lamang ang sarili niyang kamay. Matapos ng mga ganoong pagsasanay, dito na siya binigyan ng katunggali upang mahasa niya ang kakayahan niya sa pakikipagkombate. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, di na namalaya ni Estacio ang kanyang pag-unlad. Pagpatak naman ng nakatakdang araw ng kanyang pag-alis, binigyan siya ng matanda ng dahon na kusang gumagalaw pabalik sa lagusan ng kanilang kaharian. Kapag gusto mo nang umuwi, sundin mo lang yan. Kada linggo nagbabagong lokasyon ng mga lagusan, pero hindi naman yung lalayo sa kinaroroonan mo. Mag-iingat ka, apo, sapagkat matindi ang pagdadalamhati ng mga magulang para sa mga namamayapa nilang anak. Matapos naman itong mailahad ng matanda, yumakap lang naman yun sa kanya. Maya-maya pa, agad naman siyang umalis sa lugar kung saan yun nakatira. Habang binabagtas nila noon ang kanyang kaibigan ng daan, nalaman niyang lahat pala ng mga ugat ng puno ng buhay ay pawang mga lagusan patungo sa iba't ibang dimensyon. Malawak ang saklaw ng kapangyarihan nito, na kahit na sino walang kakayahang makaunawa. Dagdag pa ng kaibigan niya, isa yon sa mga dahilan kung bakit bantay sarado ang puno ng buhay. Pagkalahad naman ito ng mga bagay-bagay, inabutan siya nito ng isang kwintas na may palawit na balahibong gawa sa kristal. Ayon sa kaibigan niya, magiging kulay itim ito kapag malapit na siya sa mga nilalang na may kaugnayan sa pagkamatay ng kanyang asawa. Naisin man itong bigyan pa siya ng karagdagang proteksyon. Alam nitong hanggang doon lang ang kanyang maitutulong. Pagkaabot naman ni Estacio sa kwintas, abot langit naman ang kanyang pasasalamat sa kanyang kaibigan. Di nagtagal, narating na nga nila ang lagusang daraanan niya. Huminga ka lang ng malalim. Ipikit mo ang mga mata mo at magbilang ka ng 5 segundo. Paalam, Estacio. Mag-iingat ka. At kahit na anong mangyari, bumalik ka para sa anak mo. Matapos naman itong makapag-uwi ka, dahan-dahan naman siya nitong itinulak patungo sa ugat ng puno kung saan naroon ang umiikot na tubig. Pagpasok niya rito, nakaramdam siya ng malamig na hanging bumalot sa kanya. Hudyat na kinakailangan niyang magbilang hanggang 5. Nang magawa niya ito, dahan-dahan naman niyang iminulat ang kanyang mga mata at pagsilay niya sa paligid, tumambad sa kanya ang tuyot na puno ng akasya. Paglingon niya sa likuran nitong bahagi, dito niya nakita ang kanilang bahay na abandonado na. Habang pinagmamasdan niya ito, napansin niyang lahat ng mga pinto at bintana na sira na. Pinasok na rin ng mga damo at talahib ang loob, tapos ang kanilang mga naiwang gamit, pinagpugaran na ng mga hayop. Matapos naman niya itong masilayan, binalot siya ng matinding lungkot. Lahat kasi ng masasayang alaala nilang mag-anak, nasa loob ng tahanan nilang yon. Mahirap man itong tanggapin para sa kanya. Alam niyang kinakailangan niyang magpatuloy para sa anak niya. Bago pa man pumutok ang bukang liwayway, pinilit niyang makaalis ng baryo. Sa loob ng ilang araw, kung saan saang lugar na siya nakarating, hanggang sa matuntunan niya ang pinagpupugaran ng mga nilalang. Bagaman hindi pa siya sigurado kung saan nakatira ang mga ito, malakas ang kanyang kutob na nasa paligid lang ito ng lugar na kanyang napuntahan. Nung makarating kasi siya roon, biglang umitim ang suot niyang kwintas, senyales na malapit na siya sa kanyang kalaban. Ang problema, wala siyang kakilala sa lugar, kaya kinapalan niya ang kanyang muka, makahanap lamang ng pamilyang magpapatuloy sa kanya. Halos inabot siya ng 1 buong araw noon kakaikot sa baryo. Ngunit walang may nagmagandang loob hanggang sa may nadatnan siyang pamilya na katatapos lang magdalamhati sa pumanaw nilang mahal sa buhay.
Kagaya ng kanyang asawa, isang babaeng buntis din ang namatay. Base sa asawa nito, kasagsagan ng gabi, nang may masipat silang mga nilalang na bigla na lamang pumasok sa loob. Sinubukan nila itong pigilan pero masyadong mabilis ang mga pangyayari. Nung makita rin nila ang mga ito, mas lalo silang pinanghinaan dahil sa kakaibang wangis ng mga nilalang. Dahil sa ganoong sitwasyon, inakala nilang maililigtas pa nila ang babae kung hahayaan nila itong makarating sa labas ng bahay nila. Umasa kasi sila sa mga taong nakapaligid, lalo pat magkakatabi lang ang bahay sa lugar. Ngunit pagkalabas ng mga nilalang darag-darag ang katawan ng buntis, naglaho na lamang yon na parang bula. Sinubukan pa nilang magtawag ng tulong at hanapin ng mga ito, pero hindi na nila yon naabutan. Kinabukasan, natagpuan nila ang bangkay ng babae na nakalibing ang ulo sa palayan. Wala na rin itong saplot, tapos wakwak na ang dibdib nito. Base rin sa mga saksing unang nakakita, karumal-dumal ang dinanas ng babae bago ito pumanaw. Matapos naman itong mailahad sa kanya ng taong nilapitan niya, dito nito nabanggit ang galit na hindi pa nawawala sa kanyang puso. Harap-harapan din itong sumumpa na bago siya mawala sa mundo, pagbabayarin niya ang mga nilalang na kumuha ng buhay niya. Nang marinig naman ni Estacio ang sinabi nito, agad naman siyang humanap ng pagkakataon para makausap ang lalaki. Maya-maya pa, pagtahimik naman ito, dito na rin niya inilahad ang mga bagay na nangyari rin sa kanya. Parehas lang tayo. Hindi ko rin sila mapapatawad. Alam nyo, yan din ang dahilan kung bakit ako nakarating sa lugar ninyo. Tulungan nyo ako at tutulungan ko rin kayong makamit ang inaasam ninyong paghihigante. Ako na ang bahala sa lahat. At para kayo'y maniwala, gabi-gabi ako magdadala ng ulo ng mga demonyong mapapaslang ko. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, agad naman yung sumang-ayon. Ayon dito, wala itong pakialam kung sinong taong lalapitan niya. Ang mahalaga makamit niya ang kanyang inaasam. Dagdag pa nito na nakahanda rin siyang magbigay ng mga gamit kung yon ay kanyang kinakailangan. Pagkarinig naman niya sa naging alok nito, agad naman siyang sumang-ayon. Dumaan pa ang mga araw, ginugol nila sa paghihintay ng gawa ng panday ang nalalabi nilang mga oras. Kahit kasi noon si Estacio, hangad na magtaglay ng bagong armas, lalo pat mapurol at madali nang maputol ang sundang na kanyang dala. Katunayan, pinagtiyagaan lang din niya itong hasain para may magamit siya. Sa kasagsagan naman ng paghihintay, naglibot na ang iba pang tauhan ng lalaki upang mahanap ang pinagpupugaran ng mga aswang. Base kasi sa hinala ni Estacio, nakatira mismo ang mga ito sa bayan kung saan sila naroon. Pagtatapat pa niya na, hindi ito imposibleng mangyari. Lalo pat ang mga aswang, hindi lang gubat ang ginagawang pugad. May iba sa kanila na mas gustong manirahan kasama ang mga tao upang mas malapit lang ang pagkain. Dagdag pa niya na, sa estado ng mga nilalang na bumibiktima, yun lang ang nag-iisang paraan upang hindi sila mapaghinalaan. Dahil sa ganun niyang agam-agam, hindi ito nagdalawang isip na sundin siya. Ora mismo pinagalaw nito ang kanyang mga tauhan habang nasa kasagsagan sila sa paghihintay ng pinapanday niyang armas. Nawi ang sandatang natipuhan ni Estacio dahil habang pinagmamasdan niya ang kurba at itsura nito, pakiramdam niya yon ang pinakamalapit na armas para sa paghihiganting kanyang hinahangad. Dumaan ang isang buong linggo, nakahanda na ang kanyang pinagawa. Nang makuha niya ito sa panday, agad naman niya yung dinala sa simbahan para pabasbasan. Matapos naman niya itong maisakatuparan, itinuon na niya ang kanyang atensyon sa paghahanap sa mga nilalang. Sa kasamaang palad, naging mailap yun sa mga taong inutusan nilang maghanap
kaya wala siyang magagawa kundi gawin ito ng nag-iisa. Mas pabor naman ito para kay Estancia, lalo pat bukod sa walang maaabalang tao, malaya rin niyang magagawa ang kanyang gusto. Akala nga niya noon matatagalan siya, pero habang papalapit, unti-unti niyang napapansin ang pag-itim ng bahagya ng palawit ng kanyang kwintas. Hindi nagtagal nang maging purong itim na ito. Dito niya nakumpirmang isa sa mga bahay na naroon, pugad ng kanyang mga kalaban. Matapos naman niya itong mahanap, agad naman siyang bumalik sa kanila para maghanda. Halos mag-iisang oras din niyang hinasa ang kanyang nawi para lamang masigurong tatalab ito. Nang medyo dumilim na ang paligid, dito na siya nagsimulang kumilos. Pagkabigay niya ng oras ng kanyang pag-uwi, dali-dali naman siyang lumabas bitbit ang malaking salakot. Bagaman hindi umuulan, hindi niya piniling tanggalin ito sa kanyang ulo. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang paglalakad, napansin niyang karamihan sa mga tao ay nagpapahinga na noong mga oras na yon. Kokonting individual na lang din ang nadatnan niya sa labas na siya namang ikinatuwa niya. Mas pabor kasi sa kanya kung walang tao, gawa ng mas makakakilos siya ng mabilis. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang marating naman niya ang lugar na pakay niya, tumambad sa kanya ang dalawang bahay na nakabukas pa ang mga bintana. Wala itong nakasinding gasera sa loob, kaya kung titingnan parang wala pa roong tao. Ngunit nang masipat ito ni Estancia, iba ang kanyang naramdaman. Kahit wala siyang nakikita, nasisiguro niyang may mga individual sa loob ng dalawang bahay. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, agad naman niyang tinahak ang daan, bitbit ang kanyang mga gamit. Pagharap niya sa pintuan ng unang bahay, maigi naman niyang pinakiramdaman ng buong lugar bago siya nagdesisyong buksan ito. Pagtulak naman niya rito, nagmamadali naman siyang pumasok. Literal na napakatahimik sa loob ng bahay at ang tanging umagaw lang ng kanyang atensyon ay yung amoy na pamilyar na sa kanya. Pero nung magsimula nang umikot ang kanyang paningin, unti-unti niyang napansin ang mga matang kanina pa palang nakatitig. Maladugo ang kulay ng mga ito, dahilan para magbukod tangi ito sa buong paligid. Base rin sa kanyang mga nasilayan, nasa 15 ang mga nilalang na nakamasid sa kanya. Matapos naman niya itong makita, dito na nagsimulang mag-iba ang presensya ng bahay. Nakarinig na rin siya ng mga pag-angil, kasabay ng dahan-dahan itong paglapit sa kanyang kinatatayuan. Nang maramdaman naman ito ni Estancia, agad naman niyang tinaga ang nilalang na pinakamalapit sa kanya, dahilan para sabay-sabay na rin siyang sunggaban ng mga kasama nito. Dahil sa pangyayari, agad namang binalot ng angil at sigaw ang buong paligid. Kahit madilim din, hindi nito napigilan ang kanilang paglalaban, kung saan sa loob lamang ng ilang minuto, nagtamo siya ng malalim na saksak sa may bandang bewang. Nang mapagtanto naman na Estancia na dehado siya sa ganoong sistema, pilit siyang humanap ng paraan para makalabas ng bahay. Nagkataon namang gawa sa manipis na pinagtagpi-tagping kawayan ang dingding. Kaya nung nakadistansya siya, walang habas niya itong pinagtatataga. Pagtagos naman niya rito, nadatnan niya ang kanyang sarili sa likurang bahagi ng tahanan. Mula rin sa kanyang nilabasan, isa-isang dumaan ang mga nilalang. Maya-maya pa, nang mapalibutan na siya ng mga ito, agad naman niyang sinipat ang kasalukuyang kondisyon ng kanyang tinamong pinsala. Pagsilay naman niyang hindi ito gaanong malubha, dito na niya ibinalik ang kanyang paningin sa kinaroroonan ng kanyang mga kalaban. Base sa kanyang mga nasilayan, 2 sa mga ito ang kanyang napuruhan. Yung isa naman nagtamo lang ng matinding pinsala sa may bandang leeg, pero hindi yun sapat para hindi na ito lumaban. Gayunpaman sa kabila ng kanyang ginawa, alam niya na nasa panganib ang buhay niya. Kung magdesisyon kasi ang mga itong pagtulungan siya,
baka hindi na siya umabot ng kalahating oras. Ngunit kahit gano'n na ang kanyang naiisip, nanatili siyang matapang sa harap ng hindi maiiwasang kamatayan. Sa isip-isip noon ni Estacio, mamamatay siyang maraming maisasama sa mga ito. Matapos naman niyang maisip ang ganoong bagay, muli niyang sinugod ang mga ito. Pagsilay naman sa kanya ng mga nilalang, agad naman siya nitong pinagtulungan at sa loob lamang ng 1 minuto, nagawa na siya nitong masukol sa iba't ibang direksyon. Halos lahat, walang patid na umuunday sa kanya ng saksak at kalmot, dahilan para magtamo siya ng maraming sugat at saksak. Maya-maya pa, paglubay naman ng mga ito sa kanya, dito niya nakita ang lalaking minsan niyang nakausap sa harapan mismo ng bahay nila. Pangalawang pagkakataon mo na to. Di ka pa rin ba nagbabago? Imbis na ituon mo ang atensyon mo para mabuhay ka ng payapa, nandito ka ngayon, naghihintay sa taong hindi mo na maibabalik. Mangmang ka. At kahit ilang beses ka pang buhayin, hindi na yan magbabago. Nakakatawa lang isipin na sa ikalawang pagkakataon, muli kang mapapaslang ng aking mga kamay. Nang marinig naman ni Estacio ang sinabi nito, pilit naman niyang inayos ang kanyang sarili. Halos bulag na rin noon ang kaliwa niyang mata at konting sugat na lang sa tiyan niya, lalabas na ang kanyang bituka. Gayunpaman, hindi ito sapat para makaramdam siya ng panghihina. Sa sandali kasing ganun nga ang ginawa niya, hindi malabong panghinaan din ng kanyang katawan. At kapag nangyari ito, siya mismo ang papatay sa kanyang sarili. Dahil sa ganoong kaisipan, nanatili ang lakas ng kanyang loob. Inisip na lang niya noon ang kanyang anak at ang mga taong nagbibigay kahulugan sa buhay niya. Maya-maya pa, paghigpit naman ang hawak niya sa nawi, dali-dali naman niyang sinugod ang nagsasalitang lalaki. Nang ilang dipa na lamang ang kanyang pagitan, agad naman siyang hinarangan ng mga kasama nito, dahilan para iyon ang tamaan ng talim ng kanyang sandata. Halos maputol ang katawan ng mga nilalang na yon, ngunit nakapagtatakang parang hindi man lang ito nakaramdam ng sakit. Pag-unday naman ito sa kanya ng saksak, buong puwersa naman niyang pinagtatataga ang lahat ng kanyang mga nakita hanggang sa tuluyan na rin siyang manghina. Ilang beses pa niya noong pinilit ang kanyang sarili na bumalik sa pagkakatayo, pero wala talagang nangyari. Nang mapagtanto naman niyang yun na ang huling lakas na maaari niyang maipamalas, dito na niya unti-unting tinanggap ang tadhanang nakalaan para sa kanya. Habang nakatingin siya sa mga nilalang, inisip niya ang kanyang asawa kung magiging masaya ba ito sa kabiguang kanyang dala kapag sila ay nagkita sa kabilang buhay. Matapos niya itong gawin, dahan-dahan na siyang pumikit para tanggapin ang kanyang nalalabing kamatayan. Subalit pagsunggab naman sa kanya noon ng mga nilalang, may naramdaman siyang isang malamig na kamay na humawak sa kanya. Kasabay ng paglapat ng palad sa kanyang balikat ay ang pagsigawan naman ng mga aswang na nagtangkang kumuha ng buhay niya. Dahil sa mga nangyari, agad naman siyang napamulat kung saan dito niya nakita ang matanda at ang mga kasama nitong engkanto na pumaslang sa mga aswang na kanyang kaharap. Yung ilan sa mga ito, mga maharlikang tikbalang, habang ang iba naman mga engkantong nahahanay sa iba't ibang mga elemento. Dahil sa lakas at kapangyarihan ng mga nilalang na tumulong sa kanya, kung kaya't sa loob ng ilang segundo lamang, naabo ang mga aswang, maging ang loob ng bahay kung saan sila namumugaran. Ganon din ang nangyari sa iba pa nitong mga kasama, maging sa ikalawang pugad kung saan nakatira ang iba pa. Ipinaubos din ng matanda ang mga nilalang na nambibiktima noong mismong gabi para tuluyan na nilang malipol ang kabuuan ng lahi. Pagkarinig naman ni Estacio sa sinabi nito, napahawak na lamang siya sa kanyang bituka na nakalabas na. Paano? Ba't kayo nakialam?
Hindi ba't bawal sa inyong humadlang sa tadhana ng iba? Nang marinig naman ito ng matanda, dahan-dahan naman siya nitong kinarga habang tahimik na naglalakad pabalik ng lagusan. Pagpasok naman nila sa loob, dito na ito nagsimulang magsalita. Walang ama ang kayang makita ang kanyang anak na naghihirap. Bawal sa amin ang mangialam. Pero sadyang hindi ko na matiis ang kalbaryong iyong dinadala. Hayaan mong sa pamamagitan nito matulungan kita. Sige na, magpahinga ka na muna. Kasabay ng pag-uwi ka nito, ay ang paglubog naman ito sa kanya sa tubig na nasa ugat ng puno ng buhay. Matapos nun, unti-unti na ring pumikit ang kanyang mga mata hanggang sa pakiramdam niya naglalakbay na sa kawalan ng sarili niya. Pagbalik naman ng kanyang ulirat sa kanyang katawan, agad naman niyang naramdaman ang lakas na matagal nang natutulog sa kanyang kalooban. Maya-maya pa, nang mapansin naman siya ng kaibigan niya, agad naman siya nitong iniahon at dinala pabalik sa kinaroroonan ng matanda. Nang marating naman nila ang lugar kung saan ito nakatira, bumungad sa kanya ang anak niyang nakakapaglakad na. Sa hindi rin malamang dahilan, kinilala siya nito bilang totoong magulang. Labis naman itong ikinatuwa ni Estacio, gawa ng yon ang kauna-unahang pagkakataon na maranasan niyang tawaging ama ng totoo niyang anak. Sa kanilang pag-uusap, dito niya nalaman na 1.5 taon pala siyang natulog magmula noong nakipaglaban siya. Sa dami kasi ng malulubhang pinsala ng kanyang katawan, nangangailangan ng mahabang panahon ng puno ng buhay para tuluyan itong mapaghilom. Nabanggit din ng kanyang kaibigan na dala nila ang mga ulo ng aswang sa taong nagtiwala sa kanya. Inilahad din nila dito. Buhay siya pero kinakailangan niya ng mahabang pahinga. Dagdag pa nito na nakamit na niya ang paghihiganting hinahangad niya. Kaya sa mga sandaling yon, hindi niya kailangan pang mag-isip kung papaano siya makikipaglaban. Nang marinig naman ni Estacio ang sinabi nito, abot langit naman ang kanyang naging pasasalamat. Sa mga sandaling yon, unti-unti na rin niyang nilimot ang mga nakaraang nagbigay sa kanya ng matinding problema at sakit. Lumipas pa ang mga buwan, masaya siyang namuhay kasama ang kanyang anak. Sa lugar kung saan siya nakarating, lahat ng kanyang kailangan na ibibigay sa kanya nang hindi niya kailangang paghirapan. Ang kaso lang habang tumatagal, nararamdaman niyang parang hindi yun ang buhay na hinahanap ng kanyang puso. Dahil dito, nagtapat siya sa matanda na babalik siya sa mundo ng mga tao. Nangako naman siyang araw-araw na bibisita, kaya wala itong dapat na ipag-alala. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung sumang-ayon sa nais niya. Oo, tama kayo nang narinig. Nakabalik sa mundo si Estacio. Ngunit pagbalik niya, napadpad na siya sa taong 1980. Hindi niya mawari kung paano yun naging posible na makatalon siya sa ganoong kahabang panahon. Gayunpaman, dahil sa wala na rin siyang magagawa, pinili niyang mabuhay doon hanggang sa magkaroon na rin siya ng maayos at masayang pamilya. Kasabay ng kanyang pagtanda ay ang kanya namang paglihim ukol sa mga nangyari noong kabataan niya. Magpahanggang sa ngayon, kahit na medyo may edad na siya, paulit-ulit pa rin niyang ikinukwento sa kanyang mga apo kung ano ang mga naranasan niya. Kaya nung magkaroon na ng sapat na kaisipan ng mga bata, patuloy pa rin namumutawi sa kanilang kaisipan kung papaano ba nagawa yung paglipat ng panahon ni Lolo Estacio.